kasaway, binaklas ko yung ano, pinalitan ko ng gas, yung ano niya kasi tumatagas. Yan yung mga pinagpalitan ko, siraan na. Three-piece na motor, pinalitan ko ng bagong ano kasi tumatagas na dito eh. Ayan yun, yung tumatagas. Ganyan dapat yan. Hindi ko na pinakita ang binaklas ko kasi ako lang kasi mag-isa eh. Mahirap mag ano. Yan. Tapos ko na. Ngayon ikakabit ko na lang to. Three-piece na motor to. Sa ano to? Sa heater. Para dito. Pump. Ikakabit ko pa. Wala kasi mag-isa. Baklas. Naitagas kasi. Yung pananggal ko dito. Pananggal ko dito sa ano na to. Okay, kakabit ko na muna. Yan, kabit ko muna. Ano mo isa kasi, hirap pag ano, mag-isa. Ayan. Yung mga pinagpalitan ko, ito kasi sira. Ito sirahan. So ngayon kung may tagas o wala. Tapos kabit ko yan.
Dali ko. Hintayin na lang natin kung may tagas wala. Mga baklasa na di mahirap tanggalin. Galit lang pag dito lang ito. Ganito ang kamay ng OFW. Ay matagal, ngayon na lang. Ayan. Ayan na siyang tagas. Mataagas kasi baha dito pag ano kapag ganahin ko rin ito isa. Para dito kasi yan guys, squalize. Pinagana ko na rin yan. Aircon. Medyo may init na konti. Kaya pinagana ko siya.